Jerusalem? Ngayong istinod. So ngayon, kasi noon, naging niyo. Lalo na kung tanan. Sa St. Luke, Pinuhatan, tanan. Okay, sunod sa ka. St. Luke chapter Okay. 24 verse 47, sa Jerusalem nagsugod ang iglesia. Okay. Kining the voice of triumph Immunity Church of Jesus Christ. Asa nagsugod? Sa Malumon, sa Langani o sa Jerusalem? Ang pagtulunan sa Voice of Triumph gikan sa Jerusalem. Wala ko na panamutan na gikan mas sa Jerusalem. Ay, sa Jerusalem. Kung panutan na ka na, existito ng iglesia. Brother, magbuto mo na kung answer. Namin ang inaw, sila na namin hukom. Klaro ba? Klaro ba na ang question? Pastor. Islam, Klaro ba na ang question? Ayaw na lang pangutana na ikaw may bubuot sa tubag. Wala man ko namutan na kapag nagbuo sa tubag. Di ba? Sige, di ba? Inalis ako. Teka sir, answer na ko. Pagtanaw ni mga mali, tingnan na ko nga. Mali. Dili sir. Ano sir, simple, di ba? Wala man ko namutan na, patayin na ko ba? Ang akong pangutana about the church, wala pa ko namutan ng doktrina. Okay. O yan ang maabot natin ha. Kanang pagpagpag ninyo, okay kayo na. Ano man tungod kay, gusto mag-ibig nyo ilihis ko ba? Ay, kita pwede ilihis ko rin. Walang bawal ang history. Ang akong tawag inyong pamutana, ay narehistro man ang inyong tawag inyong pundo. Sa Biblia, si Jerusalem nagsugod ang pundo. Mapapanood ko na pagtuloy ng pastoran. Kining inyo, sumala sa record sa Security Success Commission, nagsugod sa Malumon, Sarangani Province. Ano sa nahitabo nga ang Malumon, Sarangani Province na himong Jerusalem? Ngayong istinod. So ngayon, kasi noon, naging niyo. Okay. Next question. Muhammad na. Next question. Ikaw may Kinuha mong tubag, ikaw na yung sinuod. No problema. Sige lang. Sige. Ano yun mo? Sunod. Paristro. Sunod. Di ka magparehistro. Pastor, kung tawag ito magparehistro ka, kung magparehistro ka, pag-actually mo dito sa tawag ng Security Success Commission, niadto ba ka dito sa mga opisina ang magmami o ang magparehistro sa imong pundo? Iparehistro ang pangalan sa pundo para di dapon kaawal kung di ka magparehistro. Kaya iparehistro man ang mga gitawag mong pundo, kinsin na buta mga founders ka na dito. Di ba uyong ka mga nabuta ng mga founders, kato responsable ng parehistro? Huwag man po mangutana ang munisipyo kinsa inyong founder. Anong ibutama po namo? Di incorporators na kanino. Ayaw sa ang ibutang sa tawagan ng information data sheet, incorporators, ibig sabihin mga founders, nag-fill up din huwag mong kabalos ikipilakan. Ay, search, may makapusa. Search na kinsa founder. Ang USA sa Coastal Church, ang founder. Okay. So, buti pasabot PI, nag-fill up tayo ng form na huwag mong kasabot sa mga terminong gigamit sa Security Success Commission. Perting sa buta. Sabot. Kanang word ni incorporated pastor, o yun ka nga muna originator na founder. Kasa mo po lumabasa na kumabasa ka, ikaw ng originator. Incorporator kanino? Pastor, naroon may mga edukado din Ay, no problem. Binato ka kay... Ano may mga edukado? Di ko mahadlok. Kay ako sige. Kinasing-kasing man. Yan mo, yung tikabin di man ikaw, di po na po. Sabihan mo na. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.